Hi guys! Um, good morning po sa inyong lahat. At nandito po muli ako si Aps Emilio Gatasila III na kung saan magbibigay po tayo ngayong oras to ngayong araw na to ng mga tips and advices muli. Okay, so ano po ba ang pwede natin maging topic ngayong oras to? Siguro po pag-usapan po natin yung kung pa paano mo, paano makakatulong ang failure para mag ka as a human being. Paano makakatulong ito? So, bibigyan, po, bibigyan ko po kayo ng panibagong story. Sana matuto po tayo ngayong oras to. at uh, ma-inspire po tayo. So, ito po isang story na isang batang babae na kung saan um, nagsisikap po siya, hardworking girl yung bata at gusto niya mag number one sa bong school niya. ang good news sa kanya naman pagsisikap ay nag number one po siya. Unang taon, nag number one siya sa buong school. Pangalawang taon, nag-number one siya ulit. Nas, kapag lagi siya nag-number one, excited siya na ipakita to sa kanyang paboritong guru So, taon-taon pinapakita niya yung report card niya. Hanggang sa dumating ang time na nasa 5th grade na siya o yung nasa grade 5 na siya. So, ngayon ang good news, nag-number one ulit yung batang babae na to. Sa so, sobrang excited niya, kinuha niya yung report card niya at dinala niya sa kanyang guru o sa kanyang teacher para ipakita yung grado niya na nag number one siya ulit. So ngayon, pagpunta niya ron, nakita siya ng teacher niya, ibinigay niya sa kanyang guro, tinignan ngayon ng kanyang teacher, in-evaluate. Ngayon, habang ini-evaluate, ito yung sinabi ng kanyang guro. Sabi ng kanyang guro sa kanyang, kanyang teacher, bakit ka nag number one? Ngayon yung bata, na-shock. Kasi, ang in-expect niya, i-admire ia siya ng teacher niya, at makakarinig siya ng magagandang salita. Ngunit um, hindi yun yung narinig niya. So ngayon, nagsalita ulit yung teacher at sinabi ng teacher na, um, napakaganda na ikaw yung nag-number one ngayon, ngayong taon na to, at nung mga nakaraang mga taon sa buhay natin, sa buhay mo. Na, napakagaling niyan kasi naniniwala ako sa ginagawa mo eh, napakasipag mong bata at um, determinado ka na marating mo ang gusto mong marating pero lagi mong tatandaan iha na ang greatest result na isang tao ay hindi basihan niyan o hindi nasusukat sa tao dito sa kung ano man yung narating mong sa dulo yung rewards tandaan mo ah uh, ang greatest achievements or reward talaga ng tao is yung kung ano ba yung uh, sincerity na natutu yung sincerity mo sa ginagawa mo yung pagiging hardworking mo, yun yung, yun yung dapat natutunan mo. At ang pinakamalupit is kung papaano mo nalaman o natutunan yung mga bagay-bagay doon sa mga ginagawa mo sa araw-araw. Yun yung tinatawag natin na greatest achievements ng bata o greatest achievements ng tao. So yun, kasi lagi mong tatandaan, lagi mong tatandaan na hindi palaging ia-allowed ng ng ano ng ng na ikaw lagi yung magna number one At pagka ikaw yung nag number 2 or nag fail ka naman, it's alright. Huwag kang masad, huwag kang matakot kasi binibigyan ka lang ng panibagong pagkakataon o panibagong lesson na dapat nakapag nag fail ka ay eh may may bago kang matutunan. Ano 'yon? Is how to handle your failure paano ka magiging matatag at paano mo magagamit to as as ano sa as a human being para mag-grow ka. Okay, kasi lagi mong tatandaan ang ang ang, ang buhay natin ay parang ano yan, parang roller coaster. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Dinatawag natin success and failure. So yun, so pag dumating ang time na nasa taas ka, pahalagahan mo yan, maglaking bagay yon. At pag ikaw naman ay bumaba, okay lang yon. Kasi kung ikaw man nasa baba at nag ka, it's all right. Ibig sabihin may bago ka natutunan. Is may mo yung failure. May bago ka natutunan para mag-grow ka as a person. Tama diba ba? At para magsikap ka at maakyat mo yung number one ulit. So, it's okay na kung sakali man mag-second ka o mag ka, it's okay. Yan, hindi pa tapos ang laban. Pwede mo pang i-fail gamitin yung failure mo para mag ka at mas maging magaling ka at mas matuto ka at maakyat mo yung number one muli. So, yun. So, lagi, ko ta lagi nyo pong tatandaan um, sa buhay ng tao, dumarating ang time na dumarating ang time talaga na magfe fail ka. At pag nag-fail ka, yan po yung gagamitin natin na paraan para mas lalo kang magsikap at matuto ka sa anumang pagsubok na dumating sa iyo sa buhay na yan. At para umangat ka ulit at umakyat ka ulit sa pinakataas ng tagumpay. Ngayon, ang good news, yung bata, uh, na-inspire yung bata, umuwi siya ng sobrang uh, daming nilagay ng guru niya sa, sa kanyang puso't isipan, tuwang-tuwa bata. Kaya guys, um, yun yung uh, end story. Uh, ang good news guys sa atin is, kung ikaw naman uh, nagsisikap ka sa buhay, huwag ka matakot kung ikaw nag-fail or nag-second ka lang. Ibig sabihin nun, may bago kang natutunan is kung pa paano mo i-handle yung failure na yun. At para mag-grow ka as a person. Para yung mga pagkakamali mo, is iayos mo o itama mo. Okay? At para marating mo pa rin yung taas na tagumpay. Pa sabi nga namin, always be a warrior. Ano ba ang mga ano, ano ba ginagawa ng warrior? Pag warrior ka, pag nasusugatan ka, at yung mga, yung mga scar nila, ang tawag nila doon is medal. Medal na kung saan, yung sugat na yon kailangan namin maging matibay, kailangan namin magsikap muli, kailangan namin matutunan yung mga pagkakamali namin upang upang ma-achieve namin yung victory at maakyat yung tinatawag nilang success. So guys, uh, hanggang doon lang po yung aking isishare ngayong oras ato, to. Hope may naibahagi po ako sa inyo kung paano mo i-handle yung failure sa sarili mo. Okay? So pag, kapag, kapag nararanasan mo yon, don't be sad. Huwag kang malungkot. Bagos, maging masaya ka. Kasi may bago ka na naman natutunan para mag-grow ka at marating yung taas ng tagumpay. So for that guys, hope na eh, natutunan kayo ngayong oras ito. At um, abangan nyo po ulit ako sa mga susunod na mga videos and vlog na gagawin ko. At uh, marami pa tayong topic na pwedeng i-share. Okay? So, watch my, ano, syempre, my YouTube channel. Then, syempre, follow my Instagram and sa, sa page ko. At uh, abangan nyo po yung mga susunod na mga gagawin ko pa mga videos. So, more power po and God bless. See you po. Ako po ulit si Absimil. At magkikita po tayo sa mga susunod ko mga videos and vlogs. So, bye guys. God bless.